Yon, bagsak mepa, mga kabalen. Pampanga Giant Lanterns versus Valenzuela mga idol. Ikatlong laro na nga natin ito sa MPBL. At this time mga idol, home court naman natin ang laro mga lodi. Well mga kabalen, napakaganda nga ng simula ng ating Pampanga Giant Lanterns sa MPBL ngayon. Dalawang sunod na panalo at napakaganda ng performance na ipinapakita ng ating team. Sa mga nakalipas na paliga at laro, nagkaroon na talaga ng chemistry ang Pampanga Giant Lanterns players mga idol, at maganda na rin yung sistema. At syempre, napakalaki din ng tulong at epekto nitong si Balti, at lahat ng yan pinagsisikapan ng team owner na si Boss AG Gonzalez at ng mga Delta coaches, lalong-lalo na si Governor Dance Delta Pineda mga idol. At syempre mga kabalen, mga kapampangan, mawawala ba naman kayo? Kayo po ang nagpapalakas sa team natin, yung panunood nyo at pagsuporta. Kaya heto na po ang highlights natin versus Team Valenzuela. Pampanga Giant Lanterns, bagsak mepa mga kabalen.
Next.